Ara na siya, Bomba Marilong. Di na nga video. Ah! Di lang, ang intro. Galing, may intro kami. Bomba Marilu kag Genpol Generoso. Bomba Haray sa Udto. Bomba Haray sa Udto. Mga espesyal nga balita nga puno sa kanadlawan kag bardagulan. Bomba sa balita, bomba sa komedya, bomba to the max ang kadlaw sa mga tirada kag ablada. Bomba Marilu kag Genpol Generoso sa Bomba Haray sa Udto. Nalingaw ka na, may balita ka pa. Bomba Haray sa Udto. Bomba Hakupi. Bombahanay sa Udto ay hatid sa iyo ng Clinica DTX 500. Ay, musta ka na, girl? Nakita na, nagbanta nga duwa. Ay! Okay, gina ko subong. Agali ka? How are you na? Ay, ka ngayon, gali ka na kamo ka na. Mamatyagan ko bala ka man direct JP. Nuwaral ako sa may damang bala nga bar. Bala iya ka damang nga bar. Ay, kung mga damang, kuya, trabong ko. daw mga bugaw bala sa spider. Ay, ang buhat, mukha, di ka na kung nandun ka pang balay ka lang ga? Hmm? Ay, di, amulan ang forma ko subong buwas na inaman. Di ka na nangita, ulaman? Nangukay-ukay. Diyos ko. Ay, mga wala sa mong galantaw sa aton sa Facebook. Girl, ambot, you miss one half of your life kasadya sa mon ay, nang laba ka pa ko ng balirod ang ilisnain. Pero ka na-miss ang hair mo. Na-miss ang color. Oo. Ginpakulong-kulong ko pa. Curly hair. Ay, mas namin ang hair, kuya, yung black ya, girl. At least terno ni sa dalom. Ay, sige. Nadlo ko gani kay mati ko kilatan ako karon. Uy, basi masala ka tabuang sa sagwa. Nakasagwa da? Ay, hari kami sa rooftop. Hari Sa kami rooftop? sa babaw di. Wala ni sorbo. Sige. Ano tong mga balita? Oo. Hari oh, ang balita ko kabanderang JP, Pambang. Ay isa ka lalaki, 38 anyos sa edad. May tabuon kung tani nga uyab sa isa ka ladinghaw sa kwan sa Jade Court! Lapas, Iloilo. Asa sa Iloilo? Oo. Tapos, Oh, di karon, gatik sanay sila sa kwan, gatik sanay sila sa iyang uyab. Gataw ganay. tapos, Nagsulod na to sa unang-una kabanderang JP sa isa ka ladinghaw sa Rome 44. ay, 44! Jutayan mo 45! Jutayan mo 45! sa Rome 44 ang sa nagsulod. Tapos, Pag sulod niya to sa Rome 44, nag-una to siya sulod siya lang isa. tapos, Sige na, kuha niya ng kadaan eh. Kondisyon niya ng kadaan ang iyang... ginugasan na, ginpamot, ginbutangan perfume. Oo. Nag-inom na to, guro, extend gang. Oo. Ay, tapos, Hambal sa iyang kiriding. Mm. Inaama silang kiriding ka ba direct JP? Yung lalaki, may asawa, hindi ato sa abroad. hey, tapos, uy, need niya, may need. Tapos, Di karon, di nakanumdum sa isang pagigugma ka kinatawag. Malamalan ang banga po. ay, kinanglan mag-change oil. Kinanglan mag-change oil. Oo. There? Kinanglan niya mag-change oil. Mm. Di karon, nag-una to sa may sa may Alading House sa Lapas, sa Rome 44. Ang sulok siya dito, siyempre pa-kondisyon. Pa-kondisyon. Lantaw porn. Lantaw bold. Pas ka niya, sunod ka di. Hindi mo lang may mga bold na da? Oo. Ay, lantaw sa bold. Tapos, Kita mo na magbulang sa manok. Kinapakain-kain ka niya sa pagtuwa. ginay masimas para magkuhan. Kondisyon. Oo. Para Tapos, Karon, iyawan na hulat ang kuwa, iyawan na hulat ang lalaki kasi 8 anyos sa edad. Ang yung pila na yung minuto, wala yapon na mag-abot ang 20 anyos kuyang uyab, haw. Di. Sige tawag niya. Oo.
Pagtawag sa iya, gitawagan niyang uyab. Ang sabat sa uyab sa iya, sunod sa pagsa naton, sa lapas sa PNP, nagsabat ang uyab na, ay, sorry, wala na kang ginahigugma. Ay, Ebon! Asubo man na yaman! Tani, ginambalan mo ko. Ay, hindi ito mabaton, girl. Naggasto na ko 500 sa pension house. Tani, ginambalan mo ko sa wala pa ko kailis, wala pa ko kalakat. Ulat mo yan. Mukhang gobi naman na yun. Ti? Teke, ito na ito sa telefon. Oh. Ipalupok siya sa tanin. Ti, anong tabo? Pagkatapos na ito, nagsungkol sa kabanderang JP. Ang hambal niya, kung hindi ka man rin magkanto, last ton ko na lang ang pulso ko. May na ang pulso, girl, hindi ang manoy. Duwag hindi mo nakakamot sa last Ay, pulso. tutuod sa ha? Hindi na gusto lang do kwan lang? Una-una. Do kurit-kurit lang, hindi? Ano, kurit lang. Ah. Tapos, sa ulihe, last yung pulso sa tukong abahin. Yung hindi Ah. pag-isaya kung sino to. Pati wala. Kasi wala din last niya pagin. Tiya. Oo. Tapos nanawag sa ambulansya. Oh, hindi na. Last sa pulso ya. Ah. Kundi sa isa ka na house, Oh. kaya na nga telepon niya itong bukong walang zero. Or number 1. Ay! Counter na Ay, dayon. buti way ko nakabalo, may mga muna haw. Ay, durante ko sa muna, girl. Ano yung kasulot? Wala, ay, ako pa, simbahan nga sudlang kuya, kumbento. Ay, kali ka? Nagsimba ka permit? Ay, luhod. Oh. Oo, galuhod ka permit. Yes. Pati mo na to. Oh. Te, Antes siya, pagkatapos siya nakamatkat sa sakit, at slow man yung lalaki. yun na papatay ko. Nakamatkat sa sakit, nanawag siya sa counter. Yan, dala ka na band-aid. Ha? Ang duga. Hindi ko na mapunggan. Nakamatkat ka siguro sakit. Oo. Nanawag siya sa counter niya. Hello? Counter? Kuligid niyo po kayo ng malipong ko. Yay! Pagkabos ang rumbo, yay! Abi ko, ano may men sa imong upod? Anong menstruation? Dugo mo gijagali? So, kaya ati mo kasi ng JP, sunod sa pagpangusisa, okay, nagpalapas yung ilo para kayo sa house. Pisan ka gidya? Oo. Nag-responde gila yun ng mga rumboy, kagang counter. Pagbukas sila sa tahan, Oh. lipong ang lalaki. Tingin ano siya? Ang iyagin gamit ka bandirang JP, may nalali siyang drink mo, kupit sa botilya, Tapos? sinbuka yan eh, kapag hindi mo yung gilat na sa pulso ya. Ha? Tapos? Ito sa sakit, nanawag nito sa kwan, sa counter kan sa rumboy. Mo pag bukas sa rumboy sa counter, nalipungan. Te, buhi siya. Buhi. Oo. Gila yun yung nag-responde mo ng kwan, ang Iloilo City Emergency Responder. Ha? Ay, nadula ang sound mo. Ay, why sa sound? Oh. Dahil lagi. Dahil wala ka pa sound, girl? Ara na? Ara na. Di tapos rescue siya. O gin-rescue sa San Juan, sa Iloilo City Emergency Responder. Gindala siya sa ospital. Kagabi mo ka banderang JP, ang obra siningal. Anong obraya? Daligid ba? Ay, wala ka sounds. Daligid lang. Ano to, ha? Ano na mo ka cellphone? Iyaboy. Ilwa. Ara na. Oh, Anong obraya? ang obra sining kwan, ang obra sining lalaki, 38 anyos ang edad, sa Pioneral Parlor. Imbalsamador galing siya, girl. Ay, imbal sa mga din na pulsoya. Amo na guro kung amo na guro ang babae, hindi na siya. Yo kayo Oo, nga. Kay ko kaya every time mag-jerjer kami baho sa formalin. Sabi mo, sabi mo, kasi nag-respond din na itong mga rumboy kaya counter. Pati on pa bala sa loudspeaker sa cellphone. Nga. Nga nagtawag ang babae nga,
sorry, pero wala ko na ikaw ginahigugma. Bot. Ano na sa leksyon na leksyon? Anong aral? Leksyon number 1, duwan ka leksyon ka malirang JP. Okay. Lesson number 1, Ah. hindi ka magsulod sa lodging house kung ikaw lang isa. Usta! Dapat kayo po, sige. Usta! Ay! Usta! Kay base, pasaligon ka lang. Oo. Budlay mo prostrate. Lesson number 2, Ah. hindi magsulod sa lodging house sa room number 44. Sa 45, pwede. Sa 45 pwede, sa 43. Ay, ambat. At least may napulot sila ng aral today, ah. Oo. Sige. Ako, Ah. hindi ko yung magsulod yun sa mga room 44 ka delikado. Ako naman, ang leksyon nga ako, mataga mo niya. Ah. Hindi, magnobyo, embalmer. Kung wala kang patay, ang pulso niya, ang pagkamaroon niya. Yay! Tingala, guro pagdala to ko na itip to sa girl, pag-abot sa, kwanto bla? Sa punirarya. Yay! Dok embalmer, taman niya nga tumbal sa maron. Ito mo maning embalmer, tamo niya tumbal sa maron. Oh. Kamudla gali kabandirang JP, no? Bambam, kamudla gali magigugma sang kwan, sang imbalsamador. Kay bao sa formalin. Sige. Natakwa siya sa mga karon. Diri kay ipabatcher ko pagigugma ko sa imo. Siling sabay, hindi ko tiyak trabaho sa imo formalin. Sige, Marilo. Gimpakadlaw mo naman ang aton nga mga why gid sila frustrate. Oo, kampiyon mga balita. Oo. Napasakit sa ko sinagawa. Sige. Oo. Di mapuli na ko, ari ko Oo, sa lapas. panglaban. Panglaban na to, liwat. Mabalik ko sa kadi subong, ari ko sa lapas. Ikaw yung pinakapisan niya, girl. Nagligid sa Sambales, kaso mga ka naman sa lapas. Sige. Bye-bye! Kabanserang JP, may promo to sa mga lodging house. Ano? Libre ko sa mga magsulog sa room 44. Ay, hindi ko to. Ayoko. Ayoko, girl. Hindi ko. Ay, Okay na. ano kaning sponsor ta? DTX 500. Ay! Salamat, TTX 500. Ay! Tambal ni Doko na do kasagad si mo dugangan ka TF. Makasunod naman ko. Isulod ko na sa room 44. Sige pa. Bye-bye, Marilor. Ay, salamat kinamoy ng mga natipo nato, yung mga balita. Inis, kumandera nga bomba, Marilo. Nagkamandera sa matulya servisyo po pitukan kalingawan sa Negros. Radyo Bandera! Ay, oo. Nabatian niyo si Bomba Marilo. Ay, kasadya. At least namin di samon nga bardagulan. Ay, kay may aral na mapupulot. Diyos ko. Sakit yan ko sa kadlaw kay Marilo. Ay, tama na ne.